So it's me again, Angelica Pen, ang inyong Pinay Mommy Vlogger in Taiwan. So for today's video mga mi, so makikita nyo ganito ang ating setup. So today, gagawin natin yung request nyo mga mi na tutorial kung paano gawin yung ating Dalgona ice cream at saka yung ating mango ice cream. So pinost ko siya sa aking FB. So may mga nagtanong kung paano ko daw ginawa yung Dalgona ice cream. So today, papakita ko sa inyo kung paano ko siya ginawa and kung ano yung mga ginamit kong ingredients and kung ano yung mga equipment. So sobrang dali lang yung mga mi-end. Sobrang kaunti lang ng ingredients na kailangan nyo. So before tayo mag-start, ipapakita ko muna sa inyo yung mga ingredients na gagamitin ko. Yung gamit ko ang whipping cream kasi nagkakaubusan na ng nestle cream. So pag nestle cream, dalawa yung binibili ko. And then yung ating cream cheese. So, nabawasan ko na yan. So, ito yung partner niya. Yan. Kasi dating ginawa ko is mango lang. So, naisipan ko na samahan siya ng cream cheese. And then, yung ating condensed milk. So, lahat yan ay product ng Taiwan. And then, para naman sa ating Dalgona, syempre yung ating asukal. And then, ang ating kape. So, ang kape na dapat nagagamitin nyo is yung walang halo. Hindi pwedeng 3-in-1 kasi hindi siya magiging, magiging creamy. So, yan yung mga lagayan natin. And then, ito yung water na gagamitin natin sa Dalgona. Sa paggawa natin ng Dalgona. Tapos, ito yung lagay natin ng ating ice cream. Then, yung mga gagamitin nating utensils. So, yung dalawang to, yan yung ginagamit ko kapag ako ay may ipipuree. Kasi nasira yung pang-puree ko. Kaya ito yung ginagamit ko. And then, yung ating kutsilyo. Yan lang mga yung ating ingredients. And syempre, yung ating lagayan. So, mag-start na tayo. So, sa isang bowl mga mi ay ilagay natin yung ating whipping cream. So, ilalahat natin yan. And don't forget mga mi na hindi siya pwedeng i-freezer kasi yung akin noon, pin-freezer ko. And hindi na siya naging whipping cream. Hindi na siya nag-double in size. So, kailangan ay magbasa kayo ng instruction sa box. And then, ilalagay na natin yung ating condensada. So, hindi ko siya nilahat. So, tinatansya-tansya ko lang mga mi kasi hindi ako fan ng sobrang matamis. And then, gagamitan na natin siya nitong ating electric mixer. So, kamali ako dyan kasi minix ko agad. Dapat pala dahan-dahan muna and then bago natin siya batihin. So, tuloy-tuloy lang yan mga mi. So, matagal-tagal to. So, ang gagawin natin ay time-lapse na lang natin mga mi kasi nakakapagod siya sa kamay at braso. So, mahaba-haba. So, dapat ganito yung ma-achieve nyo na itsura ng inyong whipping cream with condense. Then, bali ito yung ating base. So, mamaya itatabi na natin yan at ire-ready na natin yung ilalagay nating flavor ng ice cream.
tray natin mga mi. And ito yung ating panglagay. So, i-assemble na natin siya. Ating mix mga mi. Yung ating cream cheese mga mi, sorry naman. So, yung ating cream cheese, nabawasan ko na siya kasi ginawa ko siyang palaman. And then, mga 4 siguro. Then, gagawin natin dito is, hahaluan natin siya na malambot na to kasi hindi naman pasensya na kayo. So, talaga nararamdaman ko yung hindi pantay-pantay mga mi ang kiwa niya. Lagyan na natin siya dito. Dalgona naman mga mi. Ito ang kailangan natin, kape, rako, asukal, tsaka syempre ang ating tubig. And then, gumawa ako sa pinitatay same lang din 1:1. Okay, and then yung ating water din ganun din. So yung water ko is room temperature mga mi. So, kailangan natin mga miss itong electric na kasi kung yung mano-mano, besh, good luck sa iyong braso. So, mag-start na tayo. Buwan lang muna. Magkahalo yung churi naman. And then, lazy nga lang po. Tulad ng ano. Haluin nyo lang sa mga mi until maging ano na siya ano tawag ko until mag kulay brown na siya, parang icing na yung itsura niya. Ready na yung isagan. So ito ginagawa ko to kasi nga para pa kay tatay, hindi kasi sa tatay sa akin.
Diba? Nakita niyo yung consistency, ang taray. Dalgona na siya. Tinry ko yan sa sa 3-in-1. Best hindi siya pwede sa 3-in-1. Kailangan talaga yung kape na yung black coffee talaga dapat ang gawin. So, nag-double na yung size niya mga mi, and ready na tayo. Okay. So, kailangan natin yung ating lagayan. Medyo magulo na ating gusto dito. Marami ng talasik-talasik. Lilinisin na lang natin mamaya. After kung gawin to. Pasensya na sa mga talasik-talasik. Kasama yun sa paggawa ng video. So, ito na yung ating base. Lalahatin na natin siya. May mga talasik na siya ng dalgona. So, kita nyo naman yung ating base ay dalawang flavor na yung magagawa nyo. So, ako gusto ko sana tatlong flavor kaso sana ko lagayin kasi. And then, so naipalsak nyo na yan dito. Palsak to rin. Yung ilagay nyo na yan. And then, it's time to add yung ating dalgona. So, ganyan lang. I-add nyo lang siya mga mi. Sobrang easy lang. Kaya nyo itong gawin mga mi sa inyong house. And sobrang rin to kasi nga homemade and dami na kayong magagawa. Ganyan lang siya mga mi. Halo-haloin lang natin. And there you have it. Our Dalgona ice cream. May pang-marble effect pa tayo. Ayan na mga mi ang ating Dalgona ice cream. Tayo ay nailagay ko na siya sa ref. So bukas babalikan ko kayo and ipapakita ko sa inyo yung finished product. So by now tayo ay maglilinis ng ating kalat and sobrang kalat talaga ng aking workplace. So ipapakita ko siya sa inyo mga mi. Workplace mga mi, o diba? Tada! So maglilinis na tayo mga mi and bukas babalikan ko kayo. Ice cream. So bubuksan muna natin yung ating mango cheesecake. Tada! Wow! Wow! 好吃吗？好吃吗？妈妈做的好吃吗？哦呦，你要妈妈吃看看。好吃，你还有吗？还有吗？你说还要。哇，好吃哈！你要妈妈哦。好乖耶，好吃哦，好棒。那个是什么口味？你想一下。然后呢？牛奶。还有不一样口味啊。去死！你怎么知道？废话。看得到吗？没有啊。这样我做的好吃吗？我知道你看。带音吼。那么多人过来了。好吃啊！咖啡牛奶。好吃吗？